lagi ka tayo, mura na lagi ka 20 anyos. Hindi marakuhan, mara 15. 15 ajis lang, hindi na. Pagkabawa pag uyab ni Lolita, hindi nga mama, ito, nihatag din yung atong batang iloy, ganyan kudintas ka nang yating sing-sing. Karong ko na eh. Ito Lolita. Mga lahas. Tuloy dyan. Ang maalang sa Torono. Alam. Pagka na pag-lusot. Isa po itong nalasi mama na eh. Hindi lang. Pila. Naklita. Hadat ko rin itong Diyapi ka naklita. kakang rumay. Kaduzanan. Kaya tarang pagpagan. Anak ka? Abi na sa nila, Bi? Hi guys! Nangaw lihat tayo guys. Mga kulang buhok. Mura na pinigipin ng puga. Pag na-prito pa sa buhok. Yan ka. Ikaw rin ba tigawot yan eh? Pagkasa na sa buhok guys. Pata. Ay gawatan pa ni katulong nga to ka dito no? Pata ko na kayo. Kung ko na dari kay Gilo. Kaning Dani. Ginangi Dani. Dami kayo na isuglay Dani ako. Isuglay nga. Kung ano nga bang iniria? Ano makainin? Hindi mo ha. Kay mga napabangan o kuan. Pabangan na ako. Minuan kay mga bastos, mga bayo, kay mga batasan. Hindi dapat malaki sa aligid. Taas? Karang at bang sa kwarto. Mahawa na karon na ng kuan. Kay wala na, di na pabangan kay kasi kami madari na sila kasaba. Ngayon nga bang gay? Nalagi. Ikaw nga na? Karang nastanana, dahil kay mo na mo tinindot. Parang siguro mo. Kapay sikinig mo. Abang, apa? Wapa kay manadawata itong katawang kato sila. Tumawang tatiyata na ha. Mga bayot na magtuntunga. Karang nga bayo to, nagyapon. Na, kay bayad pa man sila. Karang pa man sila kayo tugtuan. Karang dito city o dito pa ron. O karon. City. Nagawa na. Nagkasaway. Kamusin. Itong pa rin nga na, di ba? Balagon. So, ano, inuwa na. Tuwid sa. At try ka daw dahil sa diya. So, doon kasi mana. 3-5. Hala, Nay. Sa maron? Nay! Sa ron? Magugod ka ha? So, parindungo rin yung kanding. Amaro man yung kanding ubaka? Okay? Ginang na naglandong po? Huwag mong nanay. Ayan. May mong ika-istorya sa kuwan tay, corruption tay. Marcos din ang original. Ha? Tulo sila. Si Marcos may original na ano? Marcos, si Karang naika ni si Kuha niya Romaldez. Amaldis. Mga grabe Angay, na. may angay na impeach. Marcos. Ay, batasan. Magaling na po. Kung Marcos ako nagalihan doon di palaya, pagka siguro sunod buwan. Mura na dyan ama. Asod doon na sa mga tao ba? Pahawaan diha. Maday Yan na. Di man ka sa sweldo sa mga YouTube nga ag $100, $20 to gakuhaon sa tax. Ano na nga naman na? Diba 1,000 $100. Ag $100, $20 ang kaltasod. Wala yun. Para nga pila na may mabili no Ito rabi. nga pilipan mo na. Sa una ang kuha na kay ag sa $30 ako nila dan na taxay gamay ra kaon dako na mo na. Bak. Kas mo matatay. Ito nga. Ano ka to nakas pa na.
Na mo kisa kami kontra na ni kuan. Sa harap po hun. Sobra ko yung kontra na kasi. Magmadi yan. Nakuwang layas na kumalis. Si Kuwang ni Layas. Nilayas ko. Nilayas ko Umalis. kumalis. Ni Seinfeld. Hagbay. Hakar mo syuk-syuk. Kuha ka kabaw. Oo, kuha. Ang guys, guys. Layas. Oo na. Kaya Kaya na ganda. O hakatulong. Matlag ko to. Mo ni founder sila sa Sila yung tulo. Kurakot. Kani presidente ba yung pa naugon diya. Karang presidente. Nasulsula na nila. Huwag presidente gawat po nilang bahay niya. Karang silang duwa mo na ka. Posible presidente gwa. Sila ka bilyon tong katang kuwas mo kontraktor. Ang mga kontraktor, ipasa to nila sa Maldives. Sila na milma tong katang daghan. Ipasa sa mga kontraktor ng mga project. Kanang iblang sila ganani yung senadora. Kanang kwartang nakawat ng Pilipinas. Ipanghatag pa sa kada isa sa pobre. At sa katong kapag puro silang tidang nalawat ng 2 bilyon. Grabe no? Grabe ka sa kartaha. 2 bilyon ka na isa. Pila na ka milyones. Bakang Pilipino naglisod. Ano yung kwartang dato? Kaya ako nakamayo mo. Ito ba ito? Uwang na. Dapat sa 20. Kumbitado yung iba. Mabalis na kaso. Kung ay di man naman makaso. Sige kaso. Si kaso na pagalilas buhay. Natawa sa sintensya. Sintensya na wala kaso. Ha? Kung sintensya na di wala kaso. Di ko na dahil ka buntin. Kaya nasa ubay wala pa na sintensya. Mga tao diya na diya. Halipadan kan pinamahuman kaso. Kasama Mario. Dili makumbiti doon. Yung araw-araw ang makumbati siya ba? O yung galisod lang bunong kaso niya kay nakapalit ko kay witness. Kana ko nung eyewitness kay Yung ako importante. ito nakuha ng eyewitness tapos ko nung nag-value sa kontra sa kanang yung kanang hindi legal dito matawatan ng hindi bataan. Witness ko kaya Kaya ba itong pag-witness sa mga piso? Patay ka matiting. Uy. ha? Titing. Namatay na? Lubon nun. Tiaw. Naging. Kaya ka man ito. Gagawin na ang tagod ha. Namatay na di cancer no. Cancer saan sa? Laok. Ilaok o gam? Laok lagi. Ano naman to? Kakaon? Mga katun. Oh, dito na gusto yung matulong-tulong doon. Pwede patambang sa mga anak ang mga patuwang ng patulog. Cinta Cinta? dos. Cinta dos. Hindi nung bahay kaya, wala na palit niya. Diyan na balik niya. Ito na naman lang yun. Makonser na isang murder tayo. Hindi ka pa na, dugay pa ka pa nakapos tayo. Isang kaso na itong katandang pasangil ba? Planted. Itong planted isang kusil, nga man sila to. Wala na ebidensya. Hmm? Wala na ebidensya. Ikuha na kayo dyan fingerprint. Pakuhaan pa na. Pakuhaan pag gusto ka. Di sa una ba? Sa ito ba ito? Ikuha. Kuha eh. Kuha eh, kaya mag-gusto sa kusilid ko. Hindi ba na ikasog? Kuha eh. Pwede rin ka ito doon. Hindi naman naraman ng record. May CCTV diyan ka. Panguha nila. Yung nagkapanguhan nila kuhan. Memorya pagkaroon, bitaw na natao rin eh. Pizza kuhan. Naman. Palit.
naata na ni Pinsan. Naanggi. Ito ang pagpalit, may butang dito. Ipa-print lang. Ika ng mga bata, musulti mga bata. Pero Tante. samok lang po na yan tayo. Mas well, mangilom na naman sila. Oo, pwede ko na. Kung bargaining raw. Pwede parang may ilam siguro. Magpiyansa. Pero mapiyansak sa sinta. Piyansak sa sinta. Agaw na. Bargaining raw. Mag-report na si Jano. Hmm. Dugay na basta na peso. Diyan mo nang naservisyuhan. Wakay ko anay. Wakay pangpag blade. Oo. Patong barbasan ng guys, gwapo na sa tayo guys. Ganda rin. Sige lang, nagdipir naman. Ito ba yung Dito tubal pa na. Di, lamig ka na ako ano. Ito ba yung Dito. Isa na eh? Di ko mag-out nga Kung ina nanay, tanang ka mo. Ana rin mo na, kanang mo labaw. Ay mong na yun, nag-ana. Ang matutulod. Ay, anay mo laba-laba ba? Di, gunting laay, laay gamay ka itong lamig. Sudlay, Ang ganda sinimlag to. Wala pa ka na. Lamig ko kaluto. Lamig ko kalutuan. Lamig ko kaluto. Ikaw siya. Saan ang gusto naman nagkaraan ng luto sa mga. Pakul sa katangang. Hindi lang ko ngayon. More. Masa ni sakitan ni. Bawa, mabalik. Sabi ni Puntay, walang mga itay. Kuhan, hindi nga ng katuligin kuhan ay Herb. katulig. Alagamit ang sale. Ano, ibalik kita ko ginang. Iwan, kay Ano talaga kita ko ginang mo rin? ada bijahin na. Mahala mo. Kapila. Sa mga yung kakabuhat. Ay, pamiti ka dadlaw sa kabuo. Tagura mga ita datag sa walang yun. Ano pa na? Namin na, ano ka, tayo Kuya na Germany ko na kagikan. Pwede gwapo na lagi ka tayo. Mura na lagi kag 20 anyos. Kaya marakuhan, o 15. Na 15 ajis lang. Pwede ba? Lamig day, ano mong atantay? Lami man. Lamig no? Lami biya po. Ay, kapatukang gano'n. Nakita ron ka kay driver, maglakaw rata day. Dito manok, oy. Ito dito. Nilo, Iro ko nung. Biskot. nilo to. Nay, kuha ni ko guanay. Kaya biliran daw rin na kay lamig sa blade pero dugay-dugay pa makuan ba mo. Nilo, lagi to Atot nilo ka ng sigag mata. Murag iring. Nangas makanding. Atot ka. Halaan sa ko na nangas kanding nay. Oo, sawa man sila mag-on sila gusto itong nangaan doon mga kanina. Katong niya kay gikaon kay kabaw. Katong kang apang kuhan, pisyo nga. Kita man itong kanding nay. Ang katong tulo, karamel. Karamel nga. Kaya. Asa ko anak ni. Dito ka na si Bogi ka, wala na ko na buhol. Ay dito si Bogi ka. Ha? Kanan mga na Cebu man na Bogi, kung tapita Cebu. Kayo mo tay. Ha? Kanding Di Lydia. na mo binuhay tay. Di na mo binuhay. Makita pa ba? Baw, libog ko niya. Huwag na. Diyan ako ni pakilagan. Basig na iro nga. Matay ko. Bakit? Kaya Lydia, lagi. Kaya di ako nag... Mura ko nag-isip-sip. Wala na iro nga. German dog ba? Di naman to'y time katong Valencia pod nga igagabi ko mga alas 3, alas 2. Pwede ko nung daghan ng iro. Mangaon ko noog mga manok, mga kuan. Ano lagi? Kadlaon niya. Ligukod nila nawa. Alam po kuno itong mga Ano iro. may panay siguro na tayo. Ano naman katong giingan ni kuan, hindi lili. Ikini kong ganding. Katanang mga mananap na niya. Ibang kalibutan. Kanding dyan may number 1 ay gando. Tambal. Tambal ang kanding. Karniro tay, di kanding. Ha? Karniro. Dito silang. Ila karniro. Diyan lahat kanding na may awang ti karniro din eh. Kanding may nga to. Kanding may Mga mo. Ito ko mga ba? Isup-sup. Sup na. Ali magi pa kindawa man ko ni. Di pa akran masamad. Lagi sup-supan ba? Di katong tulo ka bukang ramil. Nangabak na jud. Muragi paak. Di ka iro. Mo lagi. Samay niingan nga di ko niro. Giro pa ko nung ikan kaon. Eh gorong pang kisamdan. Gabriya lagi sup ang dugo lagi. Jara. Katong idas wil maada na liog tong idas kuan. Akin sa Nang nabutil ko tao. Kalidya. Lidya liog. Andito na po kay ito 16 ka buok. Madaghan di ay. Daghan na po. Ana na di na namangula. Ay na din mo wakwak.
siya ng lagi pa sila sa Ha? agad na yung masulit mga komisyon kapag siya pa sila lulita. Katoy na ka dito rin tos tawid gihagat. Wa man gisilong. Adek ba basi utak kay bawag unsa nang manunuad sa. Sanang manunuad sa ni ngab-ngab. Alam may nagbuk si tatay. Ang sabon. Ay sabod. Muguan din na dali ka rin dili mo ta. Mandali yan. Ada yang barbas ito na. Mandali ba niya? Napagitaw pa Manay, na. jadi manay. Lagi. Dali na pag sabon. Kaya ang di magiragintod. Ang tigas na di ko sanay makamao nga niya. Ito pag niligan sa mga gitaglaran mo. Nako rin tagbilaran ko no. Lagi na. Dito ko Napoy, nagigigan. napoy taglaran to kagayan. Sakar mo Ugag na ko no tay kay kuan ko no kanang nay dugay mag taas ko biyahe sa kuan. Dugay kaya. Dado man lang. Dapat ko ba kaya. Ay pakas kagayan niya. Sakar lang kung sakar sa hiligan. Dugay lagi ko no na dapat ko no tagbilaran dito sa barko. Kaya makatulog ko magtaron. Dali ra. Dura ko ng hiligan at taglaran. Asa ganito among iso ni mo imong anak sa una at yung lugar sa Batuan o Batuan. Naso na to tay. Suligaw nito. Aduh, kapurigaw. Umban gina ni mga igong panda ba? May pa na mama ah. Di lagi. Nakantok si maski mong ko ano. Ay dari taas mo dari. Asa hindi ka na ginawid. Manguha ko ro kuan okra. Tawang punan ito na bunot. Sa okra ta ko ni okra. Oh, sa mga utang ng patas ng kinabuhi yun. Kaya kung masakit. Ako ang apuhan. Kita tulad ako, magkakantong kalit kasi sa kasimana. Magiyang ito baka, palit mo ito baka sa unas. Usah-usong din nila na. Baka na. Hindi na ako. Diba sa po. Kaya mga ngipon, ang wala ko kusahod, kaya isugban nila kusahod, dahil mo ng kusahod na. Duk-duk ko na lang mapagsuka. Kisa man si Ungay? Oo. Dato matong lulong panday. Tatay, dahil maginatuan to rin sa una. Kalibutan. Pinatagagong tagan, ni kanilingin to talaning ito. Nan, tuta lang ko niya. Ika na, tuta na sa lulu. Ito na po. Tapos na po. So dito sa iwi ba itong atanganan mo. Truck. Grabe tuta. Ano, naman siya. Mas tatay, dahil mo rin ninimo dahil yan, dato. Mas di mo nawag ko ka dati. Lulita di may grabe ka pinangga. Nanay, Pagkabawa pag uyab ni Lulita. Ni mama. Esto ni atag din ng atong batang iloy kini kudintas ka nang ating singsing. Karon ko nay, Ito Hindi Lulita. mo pamanidya. mga lahas. Lulita. Ang maalan sa Torono. Ala, Ika na paglustok. isa po itong alasi mama nay. Hindi lang. Pila, naklita. Hadat ko rin itong Jape ka naklita. Kang ano ngayon, ito katulad yung mga gamit lagi dahil nga mga antik dahil. Maali mo. Mga antik, mga nasa 18 pa ito tayo no? ah, Na, ako na ginuan. ngayon sa mga kadiha. Isang tanong lang vlog, kamusta nga naman lang sa natin? Siguro na. Sapa. Sapa natin kay... Apa na? Nasa ba mo panda na? Nara mo pagkat sa Meron ka tungon. ng... Sa ba pagkapanda? Kapayas. Pag dako ng kapayas. Naday. Nawa naman ang hinog. Laki ura gyud yung kapayas ko nun ay. Tamis ko no. Ikaw ni Kokos kapayas nga nasa ano nang wala mi. Lagi. Ahit ano. Nagawa pala yung kunos bingbing. O gwapa pang JJ na. Nagawa pa kay kunos bingbing bitaw. Ang kapang bin kayo nako. Bleeding ngayon eh. Kahit wag kani kasi Ano? di madalas ko ano. Nay kamunggay. Kuha. Okay na siguro pasabot ng galing ng kamunggoy.
Kahit man din eh. Bago ni Blade na eh. Sama ka na? Yung gitari, lita daan tinari. Eh, pag pa nang tari dito, tari mo. Nalagi. Kaya naman dahil may Bali-bali man na, di ba? ang sama. Kaya bali-bali. Hindi rin pwede na matubo tayo. Sakit di. Sinasama dahil yung hindi talaga mo. Kahit may mong kuhan ba? Kaning kahit? Paglari. Dana, ang kuhan ito na. Susog. Nesh. Ano na? Wapo na. Puti na. Ay puti. Puti na buhok ba? Gano'n na may puti, gano'n na may itom-itom. Awan mo ka na may, nay! May bunot, nay! Bunot! Kisa man yung mga sanina, ranhe. Ang ba hindi panghatag? Kisa man yung hat, nang mga anak. Pinilian na lagi na. Ang ama ng uban. Ha? Ang ng uban ng sanina. Hindi mo na? Pinilian na lagi na. Yung para kayo magpapaan lang. Makakangus? Ewan, kaya ba mo ba? Kanyos? Oh. Sikat kayo no? Tatay dahil no, tatay dahil. Gwapo na dahil, dahil. Nakubunawan. Korea lagi na no? May manggunas angos na. Isa mo rin dahil. Kung akong amiga sa kuan, akong amigang maestra sa CNU Coral, siya man Pagka nang mo ipok tayo, pagpag na barog. Pagpag na dagas ipok na kato na. Anay! Ako na ikaw, anay, bunot. Bunot na rin mo dahil yung siyog. Ano gaya pa? Nay, bao, nawa naman day. Wala mapod na usli, oh. Karang hiyap, kari, dakit, ang ipok ka. Dato, mga anang, Ano ito? Nawa naman. Nakalitok na. Atay, gwapo na. Yara guys, mga gikas taas ng kuan. Ato ba tayo YouTube? Sabi naman, nakapili po naman ito. Gineda. Pusa na tanang, kaya rin kuan na. Kana, atong ano? Kana, sure, si Mang Bana. Kana. Oh, kana ka mo. Karong may pus na. Kadahan na tanan dito lang. Ha? Dada na lang ihatag ni Banji, dada na lang dito tanang ko. Ano na? Ito na, tamo ka na. Ato nang kuan, katong yung panganay nga baji, dakuan to. Si Marek? Marek, dito mo short. Mag-short, kaya pinakasanina, di na mag-short. Ah, sanina. Hindi, mag-short na pero kuan. Alas bay. Bawan. Sa'yo magtaas. Ayaw. Bilan man ang doktor naman karton dyan. Diyan ito na. Pato na laman daan, kung di na mapilian. Kamura dubdub ya. Laos, musos man dyan na. Katong na sa Kamura dubdub ah. Tubtob nga lami pa na. Sayang po. Uy, dyan. sakto parang bansi. Duga na lang. Dadala man na day, dadala tanang karton. Ano? Naguli karong mahipos. Mulong kaliguli naman po. Nahawan sa nang diksya ng pangimo Anay, na kitang bata, pamahilan. diha. Ina ka to, tatak si Kwante, rin muli, sila una kapili dito. Gambar to katero. Kaan sa grabe sa andangana. Ito pasilong ka dito. Di, mamili pa ko sa harap to, kaya pang ipanggawas na na. Tanaw na, kapugsan Para rano. pa, na kay silong, paman sako. So, ang alag ito. Dahan to sa'yo na. Napuja kong trula pag hindi na progress. Manila pa to. Init pa man. Pangatag na na, uy. Mag-alin, ganyan pahatag. Kaya ni mga, ano. Pag mga sa'yo na nakasagumbot. Kasi Akan pura binapo dia. Papaya shop. Atong ibutas sa gawa sa shop dito, dagan pod. Sako-sako. Para to sa bus. sa'yo na hatag. Oh, lagi, magdagot tara sayang. May muslat. Masuk. Bali na kita. Alag.